mamaya. Katawan! Ayun! Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, we are going to do with my sister, Ruby. We are going to do a unboxing this mystery box from Lazada. So, nabayaran ko siya 300. Hindi namin alam kung anong laman nito. So, first time ko din na bumili ng mystery box na ganito. Cost 300. Actually guys, may paparating pa ako na mystery box. Sasabihin ko din, papakita ko din yun sa inyo kung anong laman nun. So, actually so far, ang doon sa nito, sabi ng Lazada sa advertisement, cellphone daw. So, titingnan natin ngayon. Sabi cellphone? Oo, cellphone. Sigurado ko akin yan. Wow! So, anuhin namin ngayon. Titingnan ko ang cellphone ba. Pero, patingin mo, cellphone ba? Magaan masyado, guys. Hindi ko alam baka ano to. Panty. Super gaan. Tapos, parang kumakalog siya. Na something. Yeah. Oh. So, ito yun siya. Ganito lang siya kaliit. May scissor tayo dito. Titingnan natin kung... Ano? Sabi dito ako! Sana mapasakin yung laman. Ano pala ba to? Ay, dito nga. Dito. Hala, anong nangyari? Oh my. So, natanggap ko ito. Natanggap ko guys! So, yung papel na una, yung information ko. So, tingin? Uy, wag. Mga information ko. Kung saan dinideliver. Ayun, what's your name? Ay! What's that? Ay! Worth it ba? Hindi siya. Wait lang. Isa-isahin natin. Ay! Una, ito muna. Tingnan nyo guys. Wow! Ano What's to? this? Ay, small pocket. Ano to? Pocket? Parang ano? Parang mali. Small wallet. Parang malita siya, no? Ano to? Ay! Mali! Tingnan nyo guys. Ayan na. Nakikita nyo ba? Ayan siya. So, pag isasara mo siya, para siyang malita. Kasi ano siya, parang, ewan ko, hindi ko maintindihan yung texture niya. Pero maganda. Maganda siya. So, ito. Next. Ano to? Siguro magkano kaya to? Magkano? Mga 150? 150? 100. 100. Okay, so 100 ko. Tingnan natin kung mababawi natin yung ano. 100 to? 50 lang ata to eh. Sige, gawin natin 50. Okay, 50. Ito Cord. Charger cord. Hindi, keyboard siya. Anong klaseng keyboard? Parang charger nga. Oo, parang Ito, charger. ito. Nakikita niyo ba? Okay. So, magkano kaya ito? Pag binibili ito, magkano?
Ikaw, 150. 150 ka. Walang ano eh, walang price tag. Hindi, walang ulo-ulo. Kaya nga, sabi ko charger, ano lang to, USB. Yung USB pang USB. Yan siya, guys. Hello! Ano to? Spray. Akin to! Ano siya, guys? Ayan. Hindi ko alam kung Spray. Spray siya. Pabango? Pabango siya. Amoyin natin. Ay! Ang ganda, guys! Ang ganda. Fake yan, ayan. Fake! Ang baho. Amoyin natin. Nakakahilo. Ayoko dahil, wag! Dito. Ay, hindi! Mabango siya, Kim! Mabango siya! Parang sa sa hotel. Amoy ng hotel. Magkano kaya to? Elizabeth Arden. Elizabeth. Siguro ilagay natin to 100. So, meron na tayong 150 to. Sure ka? 150, 200. Tapos, plus 50. Oh, you think 50 lang to? 50 lang ata to eh. 50. So, ano na yan? 50, 200, 250. Hindi pa tayo bawi, guys. Hindi pa tayo bawi. Saka, ito. Ay, what? Cashew nuts. Joke. Cashew nuts. Ay, umaandar ba siya? Yan guys, ayan. Stainless siya. Parang hindi siya umandar. Parang panlalaki. Bigay mo kay Fernandez. You think na masusuot siya ng ganito? Ay, parang sira. Hindi yan sira eh. A-adjust mo lang yan. Paano ba? Mo to dito. Dapat i-adjust mo to papunta dito. Tapos, sige, alam mo ha? May ganito ka, di ba yung ganyan sa akin? Ganyan, adjust lang yan siya. Kuhan pa tinidor. Tingnan natin kung aandar to. Huwag mo ganyan eh. Parang fake naman to. Kasi di ba i-remove to? Wait lang. Fake nga naman. Remove. Wala namang eh. Basta fake siya. Ay, hindi maganda. So, lagyan natin 50. So, 300. 350 to. Uy, 350 lang yan. Stainless watch na. Fake. So, last na siya, guys. So, 50, 300. Bawi na ako dyan. So, may isa pa. Titingnan natin kung ano to. Ano kaya ito? Yay! Charan! Ano yan? Headset. Headset? Oo. Tingnan natin. Headset siya, guys. Kulay purple. Purple ba? Ayan, purple. Tingnan natin. Magkano headset ngayon? 150. 150? Yes, stand. So, nag-earn ako ng 150. Pag ganon. Ay! Tingnan mo, parang... Oo nga, zipper style. Oo. Tingnan nyo, guys. Ayan o. Zipper style siya. Tingnan mo, pwede siyang ganyan. Ay, meron pa! Ganyan. Pwede siyang ganyan. Pwede siyang ganyan. Galing. So far, lagay natin 100 to. Wala pong, hindi pa ako nakakita nito. Hindi natin sure kung ano. Siguro 100 lang yung na earn. So, yun. Wala na. So, yun yung guys. Nakaka-enjoy din pala pag mag-unboxing. Pero, so far, unlucky. Kasi yung cellphone na target namin. Kasi marami talagang nakakakuha ng cellphone. So, tingnan natin yung next video ko na unboxing din siya. Which is, paparating na. So, yeah. That's it, guys. Thank you for watching. And sana nag-enjoy kayo sa sa trip namin ngayon. So, I hope magkita-kita tayo ulit, guys. If you haven't subscribed, please subscribe and give a thumbs up if you like this. And of course, share this with your friends and comment down below if you love this video. And don't forget to subscribe!
So, thank you so much guys for watching. And see you soon. Bye-bye. Bye.